wala kaming reservation. Tapos, nagkataon, Saturday ngayon. So, fully booked daw sila. Kaya, hindi namin alam kung makakapasok ba kami or kung makaka-stay kami dito. Kaya, mag-picture na kami at mag-video habang nandito kami nakikipag-usap pa sila doon. Hello again from Zamboanga City. It's our day 4 and tanghali na. Kahahatid lang namin kina Roy, yung host namin dito sa Zamboanga City. First host namin. First host. Kasama yung dalawang friend niya. And since naka-car sila, di naka-car din kami. Hindi kasi nag-car kasi nga para ihatid sila. Para madali, mas convenient na punta dito. Eh, since alam naman niya marunong ako mag-drive, kami magbabalik. Ako yung magbabalik ng kotse, mag-uwi. Puding niya kung saan kami sakasakay. Kasi nga, first time namin dito. Saan sasakay, saan bibili ng tickets. Bukas kami susunod doon sa Basilan. Magkikita-kita kami doon bukas. Kasama namin yung isa namang, yung host din namin dito na si Tinto. Bukas, punta kami Basilan. Pero wala susunod kami. Susunod kami. Doon na kami magkikita-kita. Pag Montenegro, 5:30 a.m., 10:30 a.m., and then 4 p.m., 5 p.m. Pero ang pamasahe nun is 120 lang. 120. And then dito sa port, ang bibilhan ng ticket. And then kung sa Allison naman, dun sa mismo ticketing office nila sa may Alejo Street. Pero ang sabi sa amin is, hindi daw maganda or hindi malinis dun sa Allison. So, mas preferred ang Montenegro. Based rin sa friend natin, di ba, Kilabay? Sabi nga nila, hindi daw maganda yung Allison, mas maganda daw yung Montenegro. Mas malamig. Mas maganda, kasi mas malinis nga raw. So, ito na yung boulevard. Yan. Tapos yung ticketing, nandyan lang, yung ticketing ng Allison. So, saan tayo pupunta ngayon? So, kasama namin ulit sila Bay. Hello! Pabalik na sila sa Davao, hahatid namin sila sa airport. Sayang! Nakita-kita kami sa Rainbow Moss, kasi yun yung last na pinuntahan nila dito bago sila umuwi sa Davao. So, along the way kami. So, ayun, sabi ko nga, hatid na namin sila sa airport. Bye! Nakapamili pa ulit sila sa kanila. Good luck sa mga bagahe ng mga to. Dami-daming dala. Ayun na sila. Back to Zamboanga na sila ba? Ay, Davao pala. Sorry. From Zamboanga. First time to try. Ano ba yan? Ano ba yung sati? Kulam, Muslim pero ito beef daw to. Beef. Itong nakatuhog sa stick. Ang tawag na dito, tita? Sa beef na stick, naka-stick? Ha? Sati. Sati nga. Indian? Ay, hindi ba to Muslim? Ang Indian ba Muslim din? Indian food daw. Maanghang. Ano yan? Ito yung rice nila. Ang tawag dito sa rice. Yung nakabalot sa dahon ng saging. Puso. Ang anghang. Ito beef daw. Tamis asim. Na may anghang. Ang sarap to. Ang sarap yung beef. Ang sarap. Ikaw. First time to try. Yan agad. Beef agad. Ano ba dapat? Rice. Sabaw. Ulam yan eh. Kumbaga yan yung pinakaulam mo. Diba? Ang hang? Hindi pa. Ang hang. Ang salabi ko. Update. Hindi pa siya maanghang sa akin. Pero ang sarap ng beef. Diba? Naramdaman mo yung lasa. Ang masarap ng beef. Manamit-namit yung sauce niya. Na may asim. Hindi ba yung kaasim? Diba? Masarap yung beef. Malasa. Hindi mo kailangan ng malaki. Maliit lang. Okay na. Sapat na yun. Lasa kasi. Anong ratings mo? Okay lang. Masarap. 1 to 10. Masarap. Masarap? Pero hindi lang siguro ako sanay. Na, pasos. Maraming sauce kaysa kanin. Alin? You sit there. Because there's pork here. You stay away from baboy. Good morning! It's our 5th day here in our Zambasota adventure. And today we're going to Basilan! So it's Saturday, 6 a.m. And we're on our way to the port of Zamboanga. We're going to
Basilan. So, Bibili pa tayo ng ticket. 6 a.m. na, but hopefully makaabot kami sa 6:30 a.m. na. 6:45 talaga yun. Tumawag si, yung kasama natin, na 6:30 na raw. Pero hindi rin niya sure. Pero sana, yun nga, kung sure man, makakabot tayo. Abot naman, wala pang traffic. Maaga pa. So hopefully makaabot kami sa 6 a.m. kasi I think 6:30. 6:30 kasi next Is 9 na. 9 biyahe is 9 a.m. na. So let's see. So we're here now sa Allison Ticketing dito sa Alejo Street, yung pinuntahan namin last time to reserve. And bumibili na si Dang ng ticket. Nandun na yung kasama namin, nakasakay na sa barko. Hindi ko alam kung makabili pa si Dang ngayon ng ticket. It's already 6:13 a.m. So, hopefully makaabot kami. Okay, so dun pala bibili ng ticket, hindi dito. Ano na meron dito? Ha? Ano meron dito? Sa mga sasakyan. Sa mga sasakyan na May sasakyan dito. dito. Isasakay sa Amro. Diyan yung ticketing. Dito na kami. Mga Philippine Looper din. Big bike ka rin. Oo. Parang hindi naman yan. Parang ang bilis naman. Hindi mo tinanong kung saan. Okay, so yung Allison, dito kami pumunta, Montenegro, Allison kami. So, takbo kami papunta doon. Hindi, baka biyahin kasi na doon. 6:45 daw, alas 6:22 na. So, hopefully makaabot kami. Abot naman. Naka-reserve na tayo ng upuan eh. Basta kailangan ng mga tungtong sa barko. So, dito kami sa pedestrian dadaan. Daming tao, yung mga bumaba. Pero gulay yung dyan na. Sorry. Hingi sila ng coins. Yan, pag hinagis mo yung coins, yan sisirit. Dito na kami ngayon sa Basilan, dito sa Boulevard. Sakayan ng papuntang Malamawi Island. Pagdating namin sa port, naghanap kami ng mga kainan kasi wala pa kaming breakfast. Sarado yung Jollibee for renovation. So, kumain kami dun sa Fun Restaurant. Tapos yung naman, meron silang chooks to go dito. Kaya lang, Hilaw pa. nakasulat, hilaw pa. Kasi yung nagluluto pa lang sila kasi yung maaga pa yun. Last 9 pa lang. Magkano yung bayad sa port? Sa Rurong, sa Philly, 120 sa regular. Pag PWD senior, 95 pesos. Kasama namin yan si Aming host. Ang second host. Sir Tinto, ha? Sir Tinto. Oo. Carlo. Sir Carlo. Tinto. Yun, waiting kami dun sa Isa isa pang pang host. host namin na sasamahan kami dito sa Basilan para mamasyal dun sa Malamawi Island.
here sa White Beach, Malaumawi, Basilan. So, Pahali Beach Resort. 10 pesos lang yung bangka. Mga 2 minutes, 3 minutes. Wala pang 5 minutes. Mabilis lang. And then, magta-tricycle ka papunta dito. Mga 20 minutes, 50 pesos per person. Kaya lang, wala kaming reservation. Tapos, nagkataon, Saturday ngayon. So, fully booked daw sila. Kaya, hindi namin alam kung makakapasok ba kami. Or kung makaka-stay kami dito. Nakikipag-negotiate pa sila doon, yung dalawa namin ko, si Roy at si Tinto. So, hindi namin alam kung anong pag-usapan. Pero, since kaibigan naman ito ni Roy yung may-ari, or ewan ko may-ari or manager dito, baka mapakiusapan. Pero hindi natin, kaya mag-picture na kami at mag-video habang nandito kami nakikipag-usap pa sila doon. Napakarami ng isda. Ang daming isda, guys. Ang dami. Meron pang swordfish doon banda, oh. Ang daming isda. Mga Nemo. Yun, oh, laki. Laki yan. Laki. Akyat. Yeah. Ganito sasakyan natin. Ang bakit. Laki nito. Tigaan. Bye-bye. Malamawi. Paano tayo magbibili ng ganyan kung hindi ka makababa? Doon kasi sa mataas, sa kaliwa, sa gilid. Oh. Hi guys, it's still day 5 and it's 10 p.m. Nagluluto si baby ng Chicken adobo. Pambaon bukas. baon namin bukas. Hindi na kami nakapag-vlog kanina kasi nakatulog na ako sa Roro. Tapos, kahit na ang ganda sana ng sunset, di na namin na videohan or picturean kasi nga sobrang pagod kami. So ngayon, naligo lang ako. Naligo si baby mamaya. Then, bukas, pupunta kami sa abangan niyo bukas. After na ito, matutulog na kami. Bye-bye!
Paano ako magmamasa?